mismo yung ano, babae doon, katawan ng babae. Takin mo. Dapat din. Buti na lang, mabait to sir. Tinitrain talaga sila namin sir kasi minsan natatakot yung mga client. Anong pangalan niya, sir? Ace. Ace. Ace! Na talagang sinasanay namin talaga na hindi ko makakagat. Ganda ng kulay niya, ha? Opo sir. Ito pinaka-rare na kulay ng Belgian sir. Ang ganda niya. Ang load. Ikot mo na ba? Kawawa na si sir. Okay sir, tayo masang sir. Good girl. Okay.